Hi guys! Nandito ako ngayon sa SM City, Pampanga. At meron akong bibilin dito sa Cyber Zone para yan sa next vlog ko. So guys, panoorin ninyo ang unboxing video ko. Dahil we're going to unbox A series and I'm super excited na. Heto na nga mga besh, mga mems, mag-a-unbox na tayo. I'm so excited to see what's inside the box of A70. And basahin muna natin ang nasa likod. Samsung Galaxy A70 with 128GB. Meron siyang Infinity U display, on-screen fingerprint, and super fast charging. 4G LTE ready na rin siya with octa-core processor. Meron siyang triple real camera with 32 megapixel 5 and 8, and for the front camera 32 megapixel, yun nga 128GB of memory, and ang RAM naman niya ay 6GB. Ang bilis na nito mga mems, mga bash. So I'm excited. Let's start unboxing the A70. Bulaga! Eto na, syempre, ang bubungad sa inyo ay isang box na hirap pa. Mahirap sa buhay. Ayan na. Syempre, bubulagaan ka ng isang quick starter guide and warranty card. Meron pa siyang case. Free case from Samsung yan. And the unit. Ito na, excited na ako. Yeah, it's very maganda. Very glossy, very social. Ang ganda ng phone ko. So, ito na. A70 from Samsung. Ang ganda ng display. So, what's inside the box pa? The charger and the headset. Meron tayong SIM or ejected or removal tool. Ayun na. Ito yung phone, yung display niya, napaka-social, very simple. Tapos pa-curve pa siya dito. Ito yung tinatawag nilang Infinity, tama ba? Infinity View display. Yan, kasi payo siya. And the screen, sobrang linaw niya. The camera, wow! It's nice. Say hello mga fans! Hello! Ayan siya, napakalinaw. It's so social. Yan, let's try. Let's try. It's connected. I-try natin ang audio niya. Feeling ko medyo mahina ang audio nito. So, ano bang papanoorin? Wow! It's nice! Ito, Alden, kasi bago niyo raw inumpisa itong movie niya ni Ka, nag-text ka pala kay teacher. Sumagot pa siya. Hindi po immediately. Kasi, kumbaga... Huwag ka mag-alala. Ako nga, nanay. 2 months yun. Naiintindihan ko lang. Ayan siya. Let's watch my vlog. Ayan ang bagong phone. Ayan. Okay, for me, it's sulit. Sulit ang nakuha kong phone. Hindi siya ganun kamahal. It's not cheap, affordable. Thank you so much for joining me unboxing the Samsung A70. At abangan nyo rin sa isang vlog ko ang Smart Signature Plan experience ko. And don't forget to subscribe to my channel by clicking the subscribe button and bell notification icon.